Ang opinyon ng programang ito ay mula sa host at ang kanilang panauhin at di nangangahulugang opinyon ng estasyong ito, Metro Plus AM 1044. Yeah, 6 minutes past the hour of 9 on your radio plus 1044. This is PTS TGIF. It's PinoyTayoSanman on a Friday. And kami po ay nagbabalik dito sa first part ng ating programa. Is this the first Friday? No. Second Friday na yata tayo. Oh, this is the second Friday of April. Ayan. So yun. So binabati po namin kayong lahat. And tatapon ko na po ito kay Kuya Mike. Ano yung tatapon mo? Yung cam. Yung pagbate. Yung pagbate. Tatapon ko na sa inyo. Okay. Sa inyo na ulit. Akala ko kung ano yung tatapon mo eh. Wala naman na may tatapon dito eh. Wala pa naman. Sabi lang niya yung may tatapon siya dyan. Dahil ako lagi yung ako lagi yung nagtatapon. Yes. Oo. Anyway, sa mga kasama po natin ngayon, kasama po natin si Joey. Ayan. Kuya Good Joey's evening here. to everybody. Si Jean Speaking Sultan. of Joey, wait. Ano? Hindi ako nakataya today. Sorry, guys. Okay. Oo, yun lang. Di ba ang taya Thursday and Saturday? Hindi. Tuesday and Friday. Oh, okay. Pwede pa lang tumaya. Wala na, alas 9 na eh. Ayun, sorry. I-refund ko na lang po yung pera nyo. Okay. Ako kasama ako dyan kasi... Kasama din ba kayo dito? Oh, sige. Si Joy kasama po natin, si Eileen, si Joey, hello po sa inyo, si Jin Soltang, si Janelita, si Tita Lian, kasama po rin natin, si Nene, Kaya, Aquamarine, Lai, Chi, Coke. Okay, si Ting Ting, The lychee part. Rosalie, Feli, Malu, at si Jessica. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa araw na ito. This is a new feed, Tita Josie, at ang kanyang cross-stitch, si Susan Corriente, Diday Tortosa, Desi De Los Reyes, Venny Gonzalez, Angeline Manuban. Parang mga parang mga sumasali sa Miss Philippines eh. Candidate number 25 from Pangasinan. Mabuhay. Venny Gonzalez from ito, hindi ko alam kung saan mga taga saan dito. He's just making it up as he goes. Okay, so si Gina P. Taga Tarlac. Tarlac. Parang New York, di ba? New York. Si Conchita Galvan na taga Cavite. Mabuhay. Si Edith Bato. Wow, sobra naman. Bato lang. Bato, sobra na yun. Too much. Good evening din po sa mga kasama po natin sa Bedford Garden, North Point. Si Bocci. Tita Bocci! Hello, how is you? Okay, si Alma Moreno? Padrila. Bukas ba ang bayanihan? Para saan pang bubukas, di ba? 16, 18. You have to be very specific. Oo. Diba? Si Victoria De Leon, si Leth Flores, si Arnelfa. Yan, kailangan sabihin niyo yan, Chief. Si Arnelfa Macabidang from the City of Smiles, Iloilo. Yun! Tapos kumakaway na siya ngayon doon. Ayan, si Nova. Meron si din. Nova from the City of Bangus. From the province of Bangus, Rosales, Pangasinan, Nova Garcia. Ayan. From Mariveles, Bataan, Bataang Matamis, si Irma Salvador. Bataang Matamis. Hindi ka pa kasi pinapanganak nun eh. May explain ko sa iyo mamaya. Sige. Sa mga nakakaalam din. From SSP. In short, Samsebo! si Cecil Miranda Heromo. Baka mamaya katukin ako ng mga kapitbahay ko dito. Magkisa lang kayo dyan, tapos ang ingay nyo. Pasukin ako dito. Ay, nako. Hindi, kasi ano yung sinasabi ko? Bataan. Oo. Kasi meron dati, yan si Johnny De Leon. May Johnny radio De program Leon? sila kasama si Ngongo. Sino si Johnny De Leon? Okay.
Siya yung personality in the morning. Oh, okay. Tapos yung kanilang ano, yung kanilang sponsor, Oo. ang pangalan ng sponsor nila, Bataang Matamis. I think it's a ano eh, it's a cigarette yata yun eh. So si Oh. Ngongo sisigaw siya, Bataang Matamis! Yun, gano'n siya. Okay. Okay, Alma, kung nagtatanong ka, let me just explain later ha. Oo. I'll give you a really kumbaga a more specific overview of what will happen this Sunday. Yes. Okay? Anyway, sa mga kasama po natin, binabati po natin lahat ng ating mga kasama sa iba't ibang parte ng daigdig at naway po nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa araw na ito, magkakasama po tayo all the way till 11 o'clock. And binabati po muna natin ating mga kasama all the way from The North Pole. North Pole. And then, susunod po natin, DJ Jin. The North, Central, and South America. Yun, Europa. Africa. Gitnang Silangan. Asia. Australasia, New Zealand at mga karatig na isla. And of course, Penguin Nation. South Pole. Okay. Anyway, sa lahat ng mga kasama po natin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga ang aming pagbati sa inyo. At kasi may nabasa ako eh. Oh. May nabasa ako dun sa thread natin. Na sino ba yung nagpadala na yun? Si Janet Torres. Sabi niya, Kuya Mike, big thanks sa pag-respond niyo sa kapatid ko yung nasa Thailand. Kapatid niya pala yun. Oh, okay. Parang kilala ko naman. Ayan. But I responded to somebody who was in Thailand. Anyway, sa mga kasama po natin ngayon, magkasama na naman po tayo. Tawa na tawa si Mary. So, sa araw na ito, magkakasama po tayo para ibalita sa inyo ang samut-saring mga balita at kaganapan. Okay. So sa bagong lahat kasi matagal na tayo hindi na natin ginagawa ito, DJ Jen. So, birthday muna tayo. Oo nga, no, hindi na. Oo nga. Birthday muna tayo. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Let's go. Patugtugin mo na. Maligayong bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayong bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Sa lahat po ng mga birthday celebrants sa araw na ito, lalong-lalo na sa kay Tita Emmy na nagpapansit, nagpa-KFC, nagpakutsinta at nagpaputo. Sa lahat pa ng ating mga celebrants sa araw na ito, maraming salamat sa inyo dahil I'm sure nag-i-enjoy po kayo. Bukas, birthday ni Tita Ro. Uy! Birthday ni Tita Ro. Birthday din ng kasama ko who works for Disney and is based now in Singapore, si Rose Manawis Cara. Birthday niya ngayon. Binabati rin po natin lahat ng mga birthday celebrants sa araw na ito. Sino man kayo, saan man kayo, sana nagse-celebrate kayo ng inyong kaarawan. Ayan. Daming birthday celebrants sa araw na ito. So, hinay-hinay lang. Dahan-dahan lang. Yung mga birthday natin ngayon, wala na dapat inuman. Di ba? Celebrate na lang. Pagkain na lang. Oo. Bakit ba inherent sa atin yun pag tayo nagpapa-birthday, kailangan may inuman? Hindi ko rin alam. Magandang tanong yun. Di ba? Kasi parang kailangan yung birthday. Toast. Kunyari, birthday ng mga It's bata. A toast. Di ba? Birthday. Hindi, yung toast yun, walang problema. Kasi kung ano lang siya, ano ba tawag doon? Kung siya ay ano lang, DJ Jin, if it's just yung for the celebration, okay yun. Yeah. Diba? Kasi it's for just the celebration. Yeah. Pero kasi sometimes sa ating mga Pilipino, want to sawa until hindi na kaya eh. Oo, hanggang sa magsuka-suka na sila, pasintabi mo. Yun. Diba? Oo. So, sayang naman. Yes. Lalo na kung ilalabas nyo lang. Hindi nyo na sana ininom. Oo, diba? Yes. It's meant to stay in your system. Yes. Hanggang sa magka-hangover ka next Yes, day. Ganun. mismo.
Correct ka dyan. Oo. Anyway, sa mga kasama po natin sa araw na ito, thank you sa mga birthday celebrants po natin. Naway po kayo ay nasa mabuting kalagayan and you're enjoying the rest of your birthday. Kung ano pang Yes. nalalabing minuto, segundo, at mga oras, Oras. happy birthday po sa Mm-mm. inyo. Ayan. Yan. Sabi nga natin kung simpleng birthday lang pwedeng Oo. pwede na di ba? Wag na tayo maghangad pa ng mas ano ba tawag doon? Na mas magarbo, di ba? Yung papansit lang okay na yun Mm. Para nga si Tita Carrie, di ba? Oo. Pansit Chicken wings. at Lumpiang Shanghai. yon. Ox na ox na yun. Kompleto na ang buhay mo nun pag ganun pa lang. Oo. Okay na rin yung hotdog. Yung cocktail. Hotdog. Oo, yung may stick. Oo. Yung hotdog, alam mo yung naalala ko lang sa atin, yung may hotdog, tapos merong pineapple, tapos merong, ano yun? Yung Marshmallow. marshmallow. Oo. Di ba? Meron yun, no? Yes. Yun. Okay, sabi ni MJ, Kuya Mike, pabati naman po ng happy birthday kay Kuya Abe at si Lola Rabeng. Binabati rin po natin. Pag-greet naman po yung uniko iho ko, si Kim Abad Vergara. Advance happy 18th birthday niya sa April 20. Wow! Malapit na magbinata. 18 na siya. 18. Kung lalaki to, no? Oo. Uniko iho So, ang 21st. debut ng mga lalaki is 21. Tama Bakit ba yun? iba yung ano? Oo. Bakit iba yung ano nila? Yan ang magandang tanong. Oo. Si Lisa Capistrano, si Lisa yung namamalansya ng isang araw, no? Ha? Siya ba yun? Ayun, oo. Di ka na umimik nung sinabi kong magpapaplansya ako sa iyo. Uy, babati din daw si Ziram sa kanyang anak na si Mar Di Marukot. Birthday kahapon. Happy birthday. Yun. Si Cheryl sabi niya, ako nga, pag birthday ko, di ako naghahanda. Ikaw yung pinaghahandaan. Ikaw yung pinaghahandaan. Oo. Si Lynn Tagonan, kasama po na. Uy, tagal ko nang di napakinggan to si Lynn. Lynn, tagal mo nang di na dalaw kami rito, ha? Hello, how are you? From Hanghao. Hindi, sir, ma'am. Hindi po kami sir, ma'am. Kuya, DJ. Yes. Si Bing Hines, kasama po natin ngayon. Kuya Mike, gusto ko lang po malaman kung kailan ang umpisa ng botohan. Ngayon ka lang ulit nag-ano sa amin, no? Nakinig sa amin, Tita Bing, no? Oo, tagal na, Oo. It's this weekend na. Pero more information, mamaya. Si Maurice, kasama rin po natin ngayon. Hi, Maurice. Thank you for joining us. We have someone watching all the way from Bacolod. Sino? Si Zet Margin Despi. Wow, Bacolod. Oo. Masarap yung ano dyan. Piyaya. Piyaya, Inday Piyaya. Si Tita Corazon Estelides, binabati rin po natin si Maurice. Pabati naman po sa anak ko kahapon, birthday niya, si Mar Di Marukot. Yun yung pangalan. Si Sweetie Angel, happy birthday po sa employer ko. 86 years old. Wow. Sanyat Philo. Si Freda, ask ko lang po mga host. Kuya Mike, DJ Jin. Paratis personal. Pwede na ba pong makapagbakasyon dito ang mga taga-US? Yes. Kung hindi po kayo residente, hindi pa. Hindi pa. Oo. Kasi po balak ng boyfriend ko pumunta dito. Last week ng April. Hindi pa pwede. Hindi pa pwede. Oo. Suri yun, suri. Hong Kong's not yet open to tourists yet. Ano muna, sabihin mo sa kanya, better luck next time. Zoom date muna. Mag-Zoom date na lang ulit muna kayo. Yun. Si Rhoda, kasama po natin from Chunwan. Si Marisa Carino. Also. Si Alicia ba to? Tama ba to? Herrera. Alicia. Pakibati po ang unika iha naman niya. Birthday niya kahapon. Salamat po, Kuya Mike. Anong pangalan ng unika iha mo? Di ba? Yes. Si Vilma, hello, nakikinig po. Late na ako? Hindi, walang late dito. Walang late dito. Binabati rin po natin si, advance happy birthday, 65th birthday din sa aking Pudra Kels. Pudra? Pudra Kels, April 17. Uy, birthday yan ng anakis ko. Sa 17 ba siya?
Binabati rin po natin, sabi ni Marilyn Casilan, pabati naman po sa aking sister sa Sower's Music Ministry na si Daisy, birthday niya po today. At sa pamangkin ko sa Pilipinas yesterday na si Mary Ann. Ayan. Si Lynn Tangonan. Nakakatuwa yung tanong niya. Bakit? Kailan daw mawala ang quarantine? Hindi rin namin po alam eh. Hindi ko alam. So, para daw makauwi. Pwede ka naman umuwi. Pwede ka naman umuwi. Sino ba Pwede naghihinto naman, sa'yo oo. umuwi? Pwede ka naman umuwi. Basta may It's just pambayad the ka lang ng oo. hotel mo. No Pag, problem. oo, Di ba? pag coming back. Ayan. Yeah. Si Leonita Villaruel from Mariveles, Bataan. O siya yun. Ayun, ang anak ni Ni Asila. Alicia. Si Alicia, ang anak niya, ang Si pangalan ay si April. April Herrera. April Herrera. Si Evelyn, sabi niya, good evening po, nakauwi na ako sa Pinas. Ako yung nagtanong sa inyo ng requirements. So far, so good. Okay naman po ang pag-uwi ko sa Pinas. Si Evelyn, hello sa'yo dyan. I hope okay ka na. Ano ba, for good na ba o nagbakasyon ka lang? From Taitam, si Verna. Si Tita Arlie, good evening sa'yo. Wow, anakis mo, Kuya Mike. Ka-birthday ko birthday mo rin, Cheryl, on the 17th. Wow, okay. Si Vinji. Magpapaano na siya. Magpapapansit? Oo. Okay. Ay, sabi niya, hindi daw siya nag-ano, di ba? Hindi siya naghahanda. Sabagay. Si DJ Jin, nakahabol din ako working from Kuntong. Hello. Si Jerma Beth, hello, from Chunman. Okay. Okay. Bago tayo dumako dun sa mga nitty-gritty parts natin sa araw na ito, eto muna ang forecast. Ang ating weather lang. Bisan po natin, sunny periods, bright sunny skies again tomorrow, 20 to 29 degrees, 45 to 85% humidity. At, napakaganda. Kagaya ng ilang araw na ito, no? Ilang araw na? May mga May 3 na tatlo yata. na siguro, no? Oo. Mga 3 na. Tapos, pagdating po ng Lunes at Martes, inaasahan, 22 to 29 degrees. Magkasintulad po ang kalagayan ng panahon sa Lunes at Martes. Kasama na rin po dyan ang mababang humidity, 60 to 85%. Maulambon po siya ng Miyerkules at Huwebes. Mataas po ang ating temperatura, 21 to 28 degrees. Bahagya pong tataas ang ating humidity, pero sa mababa ay nasa 60, pinakamataas 90. Tapos bahagya pong maulap ng Biyernes at Sabado. 16 na yun, Magbilis, ano? Imaginein mo yun. 15 and 16, 20 to 27, 50 to 75%. Yan po ang kalagayan ng panahon sa darating na 8 araw. Hello. 8 araw. Kinalimutan ako. Sorry. Ano yun? Saan ang galing yun? Di, may binabasa ako na news. Bakit nagkaganon? Actually, hindi news to eh. Hindi ko alam kung news ba to. Ayun. May article akong binabasa sa sa Standard. And it's fascinating. Yung paano ba tong pronounce? Tong Yangtze. Nakita ko yun. Oo. Yung inampon? Oo, yung inampon siya. Tapos ginugroom Grabe, daw no? siya. I was like, wow. Unbelievable, no? May ganun pa rin palang nangyayari. Okay. Ayun. So ito na muna sa ating balita, no? Tapos dadakuan natin yung sa pagboto natin. Yes. Okay, umpisan po natin. Ang bilang po ngayong araw na ito ay 2,492. At 86 ang related death sa COVID sa araw na ito. At today rin, nag-umpisa po yung tinatawag nating mass testing. Voluntary. Sinisigurado ko yan, sinasabi ko sa inyo, voluntary. Okay? Rapid testing today all the way till Sunday. Sa bilang po ng 2,492, 1,227 ay nakumpirma po na PCR. Kasama din dyan ang 8 imported na kaso. 1,265 naman po. Ulitin po natin, 1,265 ang na-report na kaso sa patunay na positive rapid antigen test. Ito po, nang dahil dito sa bilang na 2,492,
ang ating kabuuang bilang ngayon sa fifth wave ng pandemya ay 1,173,096. Ayan. So ayon sa Center for Health Protection, sa araw na ito, meron tayong voluntary mass rapid testing arrangement na nagsimula po sa araw na ito. The number of infections reported to the government's declaration system has increased. However, official figures have yet to be calculated as some citizens have not completed the procedure such as uploading their identity cards. When asked about the citizens' doubts about the voluntary mass testing, Ao expected that the arrangements could find hidden cases in local communities and said the scheme would be more effective if more people took the quick COVID test. He added that if citizens are unwilling to cooperate and take the three test days, the operation loses its meaning and the pandemic will never end. Yan ang sinasabi nito. I'll also urge citizens to comply with the social distancing curve, wear KN95 masks distributed by the government, and not participate in cross family gatherings during the coming Easter holidays. Hospital Authority Chief Manager for Quality Standards, Mr. Lau, said public hospitals reported about 70 deaths today, 37 men, 33 women, aged 45 to 101. Among them, 31 were residents of elderly homes, and 36 had no vaccination records, and 67 were 65 and above. Uy, DJ Jen, no? Bumaba na yung sa mga elderly residents. So, dati, di ba? Finally, oo. Hundreds yun eh. Ngayon, Hundreds 31 na lang, dati. oh. Yay. Galing nun. Galing. Well, based on the CU Hong Kong Medical Center, reported a death involving a 93-year-old man who suffered from cancer and chronic disease. He received the second dose of the vaccine last September and passed away on Thursday. His death was ruled as death with COVID. Lao reported 15 more deaths between March 4th and April 6th due to delayed results, including 5 men and 10 women, aged 73 to 107. So ulitin po natin, ang bilang po ngayon ay 2,492. So pababa na talaga, no? But Going of course, down, hopefully. kagaya ng sinasabi po natin, itong 3 araw na ito, if we follow the testing, Yes. yung voluntary testing, though if it may, no, and it may not come up with a huge number, but at least sa atin lang, I'm speaking about our community dito sa PTS. Basta sumusunod lang po tayo. Yes. Diba? We try as much as possible to do that. Yung test kanina na pinost ko, akin yun. Yeah. Ayun. Ayun. Just to let you know that it's actually mine. Okay? Okay. So sa mga kasama po natin, thank you. Yan po yung sa mga balita natin sa araw na ito. Also, ito, nakakaano ito, no? Parang feeling ko, why do we have to do this? That it's easier for us not to cheat. Oo nga. Di ba? Yung magfe-fake pa kayo ng mga bagay-bagay. Exactly. Sabi nga dito, the ICAC, or the Independent Commission Against Corruption, on Friday, charged a nurse and 4 others for faking COVID jab records. The move came after the ICAC received a corruption complaint, ang binanggit dito, allegedly that the group have conspired to make false vaccination records by pretending to have been inoculated with the COVID vaccination at a communication vaccination center. The registered nurse, Carmen Ho, along with Liu Hoi Yan and her mother, both housewives, face 1 count of conspiracy to commit forgery. Ho and 2 sisters from another family, basically Cheng Nga and Cheng Si Wai, respectively, private tutors and primary school teachers, also face 1 count of conspiracy to commit forgery. They were released on ICAC bail pending their appearance in the Kuntong Magistrates Court
next Tuesday. The anti-corruption watchdog said their investigation revealed that Ho was engaged by Quality Healthcare Medical Service Limited to work at a vaccination center in Kowloon Bay when the alleged offense took place between January and late February this year. Sabi ko nga di ba? Bakit kailangan pang doktorin? For what? Exactly. Lumabas doon, siguro na okay yung iba, tapos ikaw yung lalong lumala, di ba? Masakit dyan. Hopefully, di ba? Remorseful yung taong gumawa nun. Paano kung hindi? That's true. Bigat. It's too heavy. It's too heavy of a price to pay para lang sa isang bagay na everybody should be part of it, di ba? Kasi madadamay mo pa ibang tao eh. Oo, that's true. Di ba? Bakit mo kailangan idamay pa yung ibang tao dyan sa sitwasyon na yan? Anyway, sa iba pa natin mga balita, good news po ito ha. Lalong-lalo na yung mga mahilig pong pumunta sa mga outlying islands or yung mga cross Kowloon to Hong Kong lang. Happy kami ni DJ Jin dito. Yes! Yung Sun Ferry announced on Friday, which is today, that all services will return to normal starting next Monday, April 11th. The sailing of the 4 routes, North Point, Hung Ham, North Point, Kowloon City, Central to Cheongjiao, and then Central to Mui Wo, were earlier either suspended or reduced as the city has hit by the 5th wave of COVID-19 pandemic. So yung mga nabanggit po natin mga routes, or some people would say routes, is back to normal, no? So makakapunta na naman kami ni DJ Jin sa North Point. Meron kaming binibisita dyan eh. Oo, masarap yung pagkain. The Marine Transport Company apologized for the inconvenience caused and thanked passengers for their understanding and cooperation. Well, for further information, you can call Sun Ferry Customer Service Hotline at 2131-8181. Ulitin po natin, 2131-8181. So, huwag niyo kalilimutan yung mga taga-Hung Ham, mga taga-Tokawan, kayo instead of taking the MTR, you can cross between Whampoa to North Point in less than 10 minutes. Napakamura pa. And it's a very, very nice ride. Sarap. So, umpisa po ito April 11 sa Lunes. So, ulitin po natin North Point to Hung Ham and back. North Point to Kowloon City and back. And then Central to Cheongjiao and then Central to Mui Wo. Back to its regular schedule. Pwede na tayo mag-Cheongjiao again. Oo nga pala, no? Another thing na good news din, dahil medyo naantala po ito dahil nga sa pagpasok ng 5th wave ng COVID-19, ang pag-apply ng Smart ID is back on the road today. Let's go. Okay, sabi dito, all Smart ID identification replacements or replacement centers have resumed full service from April 8th, which is today. Applicants who have made appointments for replacements of identity cards previously are not required to make another appointment. So kung nagpa-appointment kayo dati, hindi na kayo kailangan magpa-appointment ngayon. To shorten the waiting time for service, those without appointment should make one prior to their visit. Ulitin natin ha. Anong sabi doon, DJ Jin? Magpa-appointment po kayo. Yes, kung wala pa kayong Kung wala pa kayong appointment. Correct. Yes. Diba? So, due to the previous service suspension of the replacement centers, the call-up program for Hong Kong residents born... Uy, wow. Bakit? Sabay-sabay na. Oo, ito nga mabigat eh. Program Hong Kong residents born in 1954 or before, 1983 to 84, and 1987 to 2000 has been revised as follows. Pakinggan ng maigi ha. And we will post this again. We'll post it later on. Tapos po na ating programa. So, yung Cycle D, those born 1983. Okay, let me just make it clear, ha? Pag hindi ko binanggit yung inyong mga kumbaga year na kapanganakan, that means pending pa kayo. Is that okay? Okay. Kasi pag hindi nyo nadinig, that means pending pa kayo. Oo. Okay, so for
O kung hindi man, natapos Na-miss na kayo. nyo. Nako! Okay. 1983, 1984, 1987, and 1988. Kayo po ay supposedly scheduled from January 19, 2022 to July 23, 2022. Okay? So yun po yung 1983, 84, 87, or 88. From January 19th, or sabihin na natin from today, all the way to July 23rd. Got it? Got it. Sa mga pinanganak naman po ng 1989, 1990, at 1991. Pwede Okay? na ako. Ang application period nyo po ay mula ngayong araw na ito, April 8, until July 23rd. Okay? Eto naman, sa lahat naman po ng pinanganak ng 1954 or before. Okay? 1954 or before, mas mahaba po ang panahon ninyo. From April 8, 2022 to January 14, 2023. Yung, pwede na ako. Understand. Comprende? Comprende. Okay. Sa mga taon naman po, taon naman po na pinanganak, 1992, 1993, 1994, or 1995. Mga bata. Ang application period nyo mula July 25, 2022 hanggang October 6, 2022. Okay. Yan po yung taon ng 1992, 1993, 1994, at 1995. At sa huling batch for pang kasalukuyan, ang mga pinanganak po ng 1996, 1997, 1998, 1999, or 2000. Ang inyong application period ay October 7, 2022 hanggang December 10, 2022. Wow. Patapos na, no? Ha? It's Bilis, been ano? a long, no? It's been a long process. Yes, And pero we're finally there. the long process, what's good about it is yung long process niya is so di ba? Is so ano tawag dito? Consistent na napakabilis. And there's a lot of places where you can actually replace your IDs. Just true. Hindi yung isang Hindi lugar yung lang, sa, di ba? sa centrals. Hindi lang sa one child lang. Oo. Yes. Yes. Yung sa Wancha, yung sa ano yan sa Shoyone, di ba? Oo. There's also one in, where did I get mine? I totally forgot. Basta marami po siya. So the only thing you gotta do is to go to our Facebook page, right? Click send message and type SMART, SMART. And then it will lead you to make your appointments, and it will also lead you to have yung recent application information. Okay? O yan. So mag-break muna kami ha. We'll take a break and then we'll give you more details as we come back sa ating programa. Dito lamang, PTS, Pinoy Tayo. Sanman. Metro Plus, Hong Kong's weather. It will be fine and dry. The minimum temperature will be about 20 degrees tomorrow. Hot during the day with a maximum temperature of around 28 degrees. Light to moderate easterly winds. Relative humidity stands at 57%. For the outlook, remaining fine in the following couple of days. Hot and dry during the day. Winds will be weak and visibility will be relatively low early next week. A few showers midweek next week. The red fire danger warning is in force. And that's the weather from Metro Plus, your connect. All of us hope to live in a stable environment. National security is essential for the prosperity of society. Upholding national security for harmonious and better living requires the concerted efforts of all who love the country and Hong Kong. Improve electoral system. Ensure patriots administering Hong Kong. April the 15th, National Security Education Day. Uphold national security. Safeguard our home. To know more, please visit www.nsed.gov.hk.
Para sa inyong kuro-kuro opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik tayo. Yes. Balik na ba tayo? Balik na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo. Okay, sa mga kasama po natin sa araw na ito, of course, kayo po nakikinig sa ating programa. And what's most important is the election starts dito sa Hong Kong and other overseas locations around the world na kung saan meron po tayong mga OFWs, may mga residente, at may mga dual citizens. It starts this Sunday. So, nagkaroon successful based dito sa aking binabasa ngayon, no? Successful po ang successfully conducts final testing and sealing of vote counting machines for the 2022 national elections. Nagumpisa po yung kanilang counting yung kanilang machine sealing yesterday. Was it yesterday? No? Yes, yesterday. Yesterday. So yung setup po nilang gagawin is tomorrow. Mm-mm. So ang inyong lingkod, magsosolo po ako bukas. Pupunta po ako doon. No? Humingi na po ako ng pahintulot sa kay Sir Bob Quintin, yung ating consul, no? To be able to see the venue way ahead of time para ho po natin, para at least malaman ninyo po kung ano yung procedures na dapat gawin. No, because I don't know whether the procedures will be the same this year compared to the previous years. The last count that we had was 2016 di ba? Yung last presidential natin eh. Yes. Then 3 years after that, which is 2019, we had another election, di ba? So, gusto lang natin paalalahanan sa ating mga kasama that we have to follow rules and regulations, no? Ang aking pakay doon na pumunta bukas, I'll be there tomorrow afternoon, is to get, and hopefully makapag-live po tayo, is to get yung COVID protocol. Kasi ang alam ko sa election naman natin, it's practically the same, di ba? Yes. Pareho lang siya. So normally, you get your ID, you make sure that you know where your name is, and then sunod-sunod na yon, no? That's basically sunod-sunod na yon. Yung ano lang talaga is, since it's opening on Sunday, there will be protocol measures that needs to be followed dahil pandemya pa rin po tayo. Yes. Right? So, kailangan sundin po yun. And wala lang po sana naman, para sa akin, sana naman wala po tayong pasaway. Pag sinabi po nating pasaway, yung sa pila, nag-aaway na. Oo, bawal yun. Bawal yun di ba? Pupunta Alam kayo niyo ng naman po, police. medyo mahirap po yung sitwasyon na yan, lalong-lalo na pag yung naghahanap po kayo ng gusto nyo na magmamadali po kayo or whatever that you want to be doing beforehand, is para sa akin, it's best that we have to be patient, kalma lang tayo, and allow ourselves to follow the process. Diba? Ang importante dito, you're also allowed rin naman, diba, na bumoto sa ibang araw. Right? And ulitin lang natin, no? That the Bayanihan Kennedy Town Center is open from Sunday, di ba? From Sunday, April 10, all the way to May 9, 2022. Right? So isang buwan po siya, or eksakto 30 days. Yes. Ngayon, dun sa mga nagtatanong, bukas ba yung Bayanihan all the time? Bukas po siya all the time unless there will be certain information that we would get na magsasara sila
for unforeseen circumstance, no? So kinakailangan lang po, let me make it clear that I'm sure the consulate has already made ample kumbaga leeway, 'di ba? Para mag-inquire regarding sa security Yeah. ng lugar. Ha? Tandaan niyo po 'yon. So because of that, there will also be many police people around the area. Yes. So, hindi ho kayo po pwedeng, kung nakita nila na talagang pasaway ho kayo, then there will be certain circumstance. Baka mamaya, sana naman sa bato tumama at hindi mangyari yon, na they might stop the proceeding ng pagboboto. Wag naman sana. Kaya nga sabi ko, maging cooperative lang, di ba? Mag-cooperate lang po tayo sa kung ano man ang dapat nating gawin sa panahon ng pagboto. Di ba? Kinakailangan po 'yon. Wag ho tayong gagawa ng kung pati like as I said, wala pong holiday for the whole 30 days ng botohan. Wala. Okay? Walang statutory holiday even during the time of Holy Week or Easter It will week. be open. It will be open. Ayun. Okay? Oo. May paalala nga dito eh. Oo, ang paalala dito, sabi niya, sino ba yung nagsabi? Nasaan na yun? Ito, siguraduhin niyo po na isa kayong botante bago kayo pumunta doon. Baka mamaya pumunta kayo doon, hindi pala kayo registered or hindi nyo na-check yung pangalan nyo. So, as much as possible, go check your names doon sa sa list before going there. Para hindi rin sayang yung oras nyo, di ba? Totoo 'yon. Tsaka bawal singit. Correct. Kailangan kung nasa pila po kayo, no? So let me just review again the second time around kung ano po yung nilalaman na dapat nyong malaman for that particular day, no? So reminders po yan, overseas voting is from 10 April all the way till 9 May 2022. It will be conducted at only one location, which is the Bayanihan Kennedy Town Center. And it has been and will likely be the only location from now and in the distant future. Paano kayo makakapunta doon? Well, you can take the MTR, no, through Kennedy Town. Baba po kayo ng Kennedy Town and you can walk towards Victoria Road. The address is 55 Victoria Road. Memorize namin ni DJ Jinto. Ulan, Yes. init. Alam ho namin yan. Yes, na-miss na nga namin eh. Correct ka dyan. Okay, so the buses that you can take are bus 1, 5B, 5X, 10, 101, 104, 103. At bumaba po kayo mismo sa huling stop, which is opposite ng Kennedy Town Bus Terminal, is the Bayanihan Kennedy Town Center. Pwede rin ho kayo mag-tram towards Kennedy Town. Bumaba po kayo sa Kennedy Town Tram Terminus and then walk towards Victoria Road sa Bayanihan. Okay? Now, for any concerns, meron po silang tinalagang telephone number. DJ Jin? Okay? For any questions or concerns, please contact the consulate at 5995-9630. O, i-save nyo na yan, ha? 5995-9630. Ano ito? Hotline, no? Hotline siya. Oo, consulate hotline. Ngayon, gusto ko lang pong paalalahanan ng ating mga kasama regarding this particular matter na wag ho tayo yung tatawag ho kayo, sa gitna ho kayo ng pila, tapos sasabihin mo, ano ba naman to? Nagbigay kayo ng number, di naman sinasagot. Tandaan nyo po that there are other people who are also calling, hindi lang kayo. No? And tandaan nyo po that these people who will be working and manning the precincts, okay? Ito po ang mga tao na technically sila po ang naatasan ng COMELEC, ng Commission on Election dito sa Hong Kong. So sila po ay deputized. Pag sila po ang nagsabi sa inyo
na yung ginagawa nyo mali. Oo. Di ba? Oh, Kailangan makinig ho kayo ng husto. Hindi ho kayo pa pwedeng, ito yung gusto kong gawin eh. Hindi po pwede yun. Pag sinabi po nila na mali po yung procedure na ginagawa ninyo, you just have to follow. Tandaan nyo po, pag isa po ang naaberya, lahat nung nakapila sa likod mo, aberya na lahat yun. Doon sa presintong yun. So you have to be very, very careful doon sa procedures. Okay. So yung voting. Tips before voting day. Make sure you pick up a convenient time within the set voting schedule to avoid crowd. Yung sinasabi po natin, siguraduhin nyo po na iwasan po yung matao. Diba? Kung pwede naman po kayong bumoto during weekdays, which is so easy in weekdays kasi walang masyadot. In fact, wala nga tao. During the weekdays, usually. Do you remember nung nagboto tayo, DJ Jin? Nung senatorial. Oh, di ba? Wala pa yung 5 minutes, tapos na tayo eh. Oo, actually kahit nung kahit nung presidential the last time, ang bilis lang. And in fact, ang nagpahaba sa amin doon kasi nag-broadcast kami doon from there. Oo, yun lang. Oo. Yes. Hindi sa precinct ha. Hindi sa presinto kasi yun. bawal ka sa presinto eh, di ba? You're not able, if hindi yun yung presinto mo, hindi ka pwedeng pumasok. Yes. Okay. So So, dapat sabi dito, after mo, umalis ka na rin. labas ka na. Yes. Yes. Familiarize yourself with Bayanihan Center's location and create a transportation plan to reach the voting site. Ito yung kinakailangan na dalhin niyo po. Prepare a list of your candidates. Kailan ko pa Proof ako of sulit yan? identity. Kung wala po pa kayong Hong Kong ID, you can use your Philippine passport. Yes. Other personal essentials such as water to keep you hydrated, extra mask kung mahaba yung pila, make sure na kayo po ay, di ba, well protected. Yes. Di ba? Always bring extra. Extra. Buti na lang, buti na lang DJ Jin, maganday at maaliwalas yung panahon. Oo. Di ba? Imagine, for the next Okay. couple of days. Yes. Tips then during voting day. First come, first serve. Yes. With priorities to seniors, persons with disability, and pregnant voters. Ulitin natin ha. First come, first serve, but with priorities for seniors, persons with disability, and pregnant voters. Bring and present your Philippine passport and or your Hong Kong ID. Proceed. Tumungo po sa voter search section to check your polling precinct. Okay? Then, get your ballot. Secrecy folder, marker, and proceed to a vacant voting area. Oh. Okay? Observe social distancing and follow Hong Kong's anti-pandemic measures at all times. Yes. No ifs, no buts. You have to follow. Tandaan nyo po, di ba, tinaasan ng multa. So you have to follow. Tips during voting day, accomplish the ballot by fully shading the oval appearing before the name of the candidate you wish to vote. So bawat kandidato, pangalan po nila, tapos may bilog po doon sa tabi niya. So kailangan i-insert, para mas madali po at hindi kayo lumagpas, i-encircle niyo yung sundan nyo, i-trace nyo po yung bilog, tapos kulayan nyo siya ng maigi. Yun po dapat nun. Okay? So ulitin po natin. So i-shade. Kulayan po yung kandidato na gusto nyo pong butohin. Do not overvote. Ibig sabihin, wag lagpasan yung hustong bilang para sa pwestong inyong bobotohin. So sa presidente, iisa lang. Sa vice president, iisa lang. 'Di ba? Tapos yung sabi nga natin, you can undervote but you cannot overvote. Oo. Ano 'di ba? Oo. So ibig Dapat sabihin nun, kung isang let's say dosena lang. kung let's say
12 yung senador. Yes. Kailangan 12 lang talaga siya. Oo. Pag lumagpas yun ng 12 at naging 13, void Invalid. lahat yun. Pati yung Hindi president bibil- din yung ano, di ba? Ha? Pati yung president. Yes. Yung buong Kung let's voting say, ano mo, no? nag-vote ka ng presidente, Oo. di ba? Tapos, Sa- nakaligtaan mo na binoto mo na pala yung isa, pero nag-change mind ka, binoto mo talaga yung isa. Void yun. Wala na. Oh no! Wala na. So, pwede ka ngayon dun sa 12, pwede ka ngayong mag-undervote. Ibig 11. sabihin nun, kung 12 yung bobotohin dapat, 11. pwedeng 6 ka lang. Pwedeng 10, 3 ka lang. Pwedeng Pwedeng isa. 1 ka lang. Pwedeng Diba? 0 ba yun? O pwede rin. Kung O, kasi ayaw mo kung silang wala ka, botohin. diba? Wala Oo. ka napupusuan, huwag mong botohin. Di ba? There you go. Okay. So kaya nga sinasabi natin, bago ho kayo pumunta doon, may kodigo na ho Oo. kayo. Di ba? Para mas madali. Okay. So do not overvote. If more than the allowed number of seats for the position is chosen, no vote will be counted for that position. Tandaan niyo po, meron pa isang boto para sa party list, no? Okay. So you have to take your time. Tapos, ang gagawin niyo po, yung inyong balota, ipapasok niyo ngayon doon sa vote counting machine or tinatawag na VCM. Diba? Check your voter verification paper audit trail or yung VVPAT and then deposit it in the receptacle. Kasi parang resibo yon. So pag pinasok mo sa machine yung boto mo, Oo. di ba? May May lalabas babasahin po na yan. resibo. Yung Oo. resibo na ngayon yun ngayon yung ilalagay mo doon sa isang puting box. Oo. Yes. Hindi mo pwedeng iuwi yung resibo, ha? Hindi kasi makakount yun. Hindi siya makakount kasi kailangan po nila i-verify yon. Dapat yung isang resibo, isang balota. Oo, parang ganyan. So, 1:1 dapat. Correct. Oo. Okay? So, ulitin po natin, no? Pag natapos nyo na po yung pag-shade doon sa inyong presidente, sa inyong vice president, ang susunod po niyan, of course, yung mga senador, tapos yung party list. Pag natapos na po kayo doon, so tatayo na po kayo, ilalagay nyo po ngayon yung inyong balota sa loob po ng machine. So technically, kakainin po yung balota nyo dun sa machine. Tapos pagkatapos nun, lalabas po yung resibo na yon, confirming na yung inyong balota at yung inyong resibo, pareho yung numero nun. Lalabas. And then, tapos na kayo. Bumoto. Okay. So mga paalala. Do not wear. Huwag magsuot, magdala, or magpakita ng kahit anong campaign materials or paraphernalia o yung mga tarpaulin, no, within the voting site. Meaning sa loob po ng kabuuan ng bayanihan. Yes. Okay? Mula doon sa pinakatuktok, sa pinaka-top floor, all the way down to the entrance, hindi ho po pwede yun. Kasi basta nasa loob po kayo, pagpasok nyo po doon yung gate, na metal yung gate, ganun. automatic na po yun. Na hindi na ho kayo pwedeng magsuot, magdala, at magpakita ng mga campaign materials or paraphernalias within the voting sites. Excuse me. Poll watchers. Ito yung mga nakatalagang mga kumbaga representatives ng mga kandidato. Teka muna. Oo. Balikan 30 natin seconds yan na lang. mamaya. Oo. Tuloy na lang natin mamaya. Yes. Sige, DJ Jin, take it away. Oo. Ituloy-tuloy nyo din yung mga comment ninyo, ha. Kasi sila na rin ang nakikipag-usap sa isa't isa regarding what to do and what not to do. Okay. So, let's We're gonna take a break. pagpatuloy Babalikan natin po yan. namin kayo. Don't go away.